everyone, welcome back to my channel. So it's Liz Culense. So I am back for a review. So ayun nga, na-busy po ako for the requirements for the master's degree kasi nga katapos lang ng finals namin. So pasensya na kasi nawala ako ng 2 weeks. So now, andito naman po ako manggugulo sa inyo. So ngayon po, ang i-review ko is ang foundation na ito is matagal ko na siyang pinag-iiponan. Actually, like, kasi sa mga paborito ko ng mga YouTuber, nakikita ko siya. So, sabi ko sa sarili ko na pag-iiponan ko siya kasi nga po medyo mahal siya. I don't know kung namamahalan kayo, but ako, yung sa akin is medyo mahal siya. Kaya, nung nagsale siya, ayun na. Binili ko siya agad. So, here nga, oh, ito. Ito pa siya. So, yung price niya is from 500 pesos, naging 400 na lang siya. So, the product is, ito yung product. Tadam! It's Loreal It's Loreal True Match Foundation. So, yung nakuha ko na shade is G2 Gold Porcelain. Aywan ko. Kasi tinanong ko yung sales assistant. Sabi niya is ito raw yung para sa skin ko. Kasi nga medyo nag-o-oxidize ako, medyo acidic kasi. So, ayun. Dapat daw, kukuha ako ng product which is lighter. Anong sinabi niya? Yung mas light sa skin. Oh my God. Pasensya na kayo sa, sa ingay kasi naglalaro yung anak ko. So, ayun. Kuhanin ko muna siya, Doon tayo. So, eto na yung, yung packaging niya. Buksan ko muna siya. So, ayun. Mayroon na siyang SPF 16, PA++, and then Satin Smooth Liquid Foundation. So, sabi ko nga, matagal ko na siyang gustong bilhin. Kasi nga, usually sa naririnig ko sa product na to or sa foundation na to is, nag-a-adjust siya sa skin tone mo. So, and then, one of my favorite nga na YouTuber is, ito yung palagi niyang ginagamit. So, ayun, since gusto ko siya, so, ayun, bumili na ako nito. So, ayun, yung packaging niya is, ayun, may takip siya. And then, naka-pump din siya. Ayan, sa taas. And then, open natin. Let's open siya. Ay. Mahirap siyang mabuksan. So, ayan. Anong nangyayari? Ay. Okay, so ayun na. Ang daming nalagay ko. Okay. Wala siyang amoy, in fairness. At saka medyo watery siya. Since yung sinabi niya is Satin Smooth Liquid Foundation. So, ayun. So, maglalagay ako dito sa aking mukha, mga acne marks ko. Sa kabila din is meron din siya. Ayan. So, maglalagay lang ako using my fingers. Ewan ko kung pantay ba yung kilay ko. So, ayan.
Naramihan ko siya nalagay sa kamay ko. Oh my God. Tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And Ito natin kalimutan lagyan yung ating leeg para hindi tayo mamukhang hinulutang. Okay. Ayan na, tumutunog na yung mga manhok. Okay, sa first application, ayan. Medyo halata pa rin yung mga marks ko sa mukha. Ewan ko kung nakikita nyo, but here, halata pa siya. Sa kabila, ganun pa rin. So, subukan nating maglagay ng second coat. Siguraduhin natin yung may mga acne marks kung talagang makakover niya. Okay. So, ayan guys, nakapangalawang coat na ako. So, sa malapitan, titingnan natin. Ayan. So, in fairness naman, medyo natabunan niya yung mga acne marks ko sa mukha. So, maglalagay lang ako ng powder. Using this Shadow Final Powder. So, ayan. So, nalagyan ko na siya. So, now, let's judge kung natakpan ba siya or anong resulta niya or anong itsura niya kung maglalagay ako ng powder. So, sa malapitan, ayan. So, medyo dewy yung yung dating niya sa face ko. Hindi siya ganun matte, hindi siya matte. Kasi nga, yung promise na, yung promise ng foundation na to is satin smooth liquid foundation. So, hindi siya matte. So, ayun. Okay, so, ayun. Comfortable, fresh wear. So, ayun nga. So, since hindi siya matte, hindi siya malagkit sa mukha ko. Yung dating na parang hindi ka nag-foundation, ganon yung effect ng foundation na to sa skin ko. So, ayan guys, nagpalit muna ako ng something blue kasi naisipan ko na gagawa na lang ako ng smoky with a pop of blue. So, ayun. So, ayan. So, first, maglalagay muna ako ng concealer sa aking eyes to act as primer. So, I'm using the Maybelline Fit Me Foundation. Concealer. Ayan. Konti lang. And I'm just using my hands
para i-spread out ang concealer. Concealer, whatever. So, up next is kukuha tayo ng brown para sa aking transition color. So, kuha tayo ng brush. Then, I'm using this Avon na mga eyeshadow, quad color eyeshadow. So, ayan. Medyo pinalitan ko siya ng light brown kasi nga nagkamali ako. So, ayan. Ayan, nag-light brown na. So, up next is, I will be using this one. Medyo dark brown siya. Ilalagay ko lang siya here, papatong ko lang siya. And I'm using the same brush na in-apply ko. This one. So, again, konti-konti lang muna para hindi tayo magkamali. So, ayan guys. So, it's ready for a revelation. So, tada! Ayan. Ginawa ko na yung kabila. So, para hindi tayo natagalan. So, now, I'm going to apply ayan. I'm going to apply a dark shadow and then I will blend. Blend ko lang siyang maigi. So, after that, I will be using now the color blue. Here. So, this eyeshadow from Avon also. At saka, yung blue na to is masyado siyang pigmented. Oh, love ko na talaga si Avon. So, yeah. Sana magawa ko siya ng maayos, gaya ng ginawa ko siya offline. So again, I will be using my hands. Subukan ko nga itong applicator nila. I will apply some brown. Yung in-apply ko sa aking mata kanina. Ayan. Then, color blue. Gamitin ko na lang tong sponge, this applicator. Ayan.
Ayan. For my liquid liner, I will be using this from Careline. So, ayan na guys. Tapos na akong maglagay ng liner and then naglagay na rin ako ng false lashes. So, now let's move to our contour. Then, let's move to our blush. Glow. LA Girl. Mix ko lang tong dalawa. Ayan. And then, let's move to our lips for the final look. Lip liner. I forgot the brand. I think this is from Revlon. Oh my god. So, sharpen ko lang muna to. So, ayan. Tapos na akong mag-sharpen. So, ilaline ko lang siya. Okay, so since dark na masyado yung ating eyes, so let's go for a nude lipstick. I will be using this touch of nude from Maybelline. For my final thoughts about this foundation, this one. Okay. For me, no, since matagal ko na siyang gusto na foundation, ayun na nga, hindi naman sa nagiging bias ako or what, but I really love this foundation kasi nga nag-a-adjust siya sa skin tone mo. And hindi siya ganun ka-heavy sa skin mo. And then, hindi siya malagkit. And then, parang fresh lang yung dating sa skin mo. Na parang nakakahinga pa rin yung skin mo. Unlike sa mga other foundation na iba yung dating pag ina-apply mo na siya sa mukha mo. So, ayun. So, I think I am in the right shade, which is G2. That's gold porcelain. So, I think thank you so much for the sales lady na nag-suggest sa color na to. So, I think guys, this is it for this review. So, I hope nagustuhan nyo ang review na ito and then this final look. Itong look na ito na smoky eye with a touch of blue. So, ayun. So, I think this is it for my video. So, I'll see you on my next one. Bye!